bulagnat. Ay, sana. Kaya, ayaw ko siguro kung magtiro natin dito. Talaga. Itawag nila Miss Kenny. Rating ganun, bawat tamang dito. Ay, hindi mo may kamabi. Basta, magtiro ka. Papaon na eh. Bulang lang diyatos. Ako pa bulang. Kaya man, wala naman. Isa ako sa isa. Bisa mo lang lang. Okay, takman na, baby. Okay, pwede Paros-paros, di ba? Sige,